Lord, nindot tingri Lord ba? Mix spice matters. Knox Festival. Ya, nindot tingri kay feeling nimo bata ka kay kay mga bata. Kay mga duaan. Handa kong lollipop ko nalingin-lingin. So, nice way to spend. Oh, bump cars oh. Pagkaanay ka. Sana daw pagkaanay. Mga kita. Hindi na may pagkaon ba? Ice cream na may nangaring. So, ayun, itataglan niya ito ka ng mga nindot ito, mga pagkaon din. At sa may mga pagkaon ba? Kaya parang ito yun ang mga rin. Magkita pagkaon. Ora. Yeah. So a lot of food, barbecue, and cones. Yeah, let's look for food now. One waffle. So nahitabo, nangita rin pagkaon, Pilipino ra nga kuan, barbecue. Let's go. Knox Festival. Crepes. So, ang pagkaon na magipangita ay wala kayo. So, mangita liglain. May crepes, sorry. May crepes. Let's go, let's try it. So, muna tuyo na mga rin. Imbis magandang mag-immerse me. Kita may pagkaon. So, testingan ta ni kangaroo wrap. Yeah. Okay, let's try this kangaroo wrap. So, muna siya ang kangaroo wrap. Tami? Ingko lang may ibang kangkuan, kangaroo wrap. So, pumangan himig mga lugar nga nani pagkaon yun ay nauna. Way pagkaon, wa ni ayong lugar. Diba, Lor? Sige, ngaon sa bibalik ka. Hanggang pa ko itong juice, mabalik lang kung sa juice. Likod na balik ka ito. So palakaw na mi, kay man na may kaon. Sige, kita-kits, balik sa sad mi next time. Lord, nindot tingri Lord ba? Mix spice matters. Knox Festival. Ya, nindot tingri kay feeling nimo bata ka kay mga bata. Kay mga duaan. Handa kong lollipop ko nalingin-lingin. So, nice way to spend. Oh, bump cars oh. Pagkaanay ka. Sana daw pagkaanay. Mga kita. Hindi na may pagkaon ba? Ice cream na may nangaring. So, ayun, itataglan niya ito ka ng mga nindot ito, mga pagkaon din. At sa may mga pagkaon ba? Kaya parang ito yun ang mga rin. Magkita pagkaon. Ora. Yeah. So a lot of food, barbecue, and cones. Yeah, let's look for food now. So nahitabo, nangita rin pagkaon, Pilipino ra nga kuan, barbecue. Let's go. Knox Festival. Crepes. So, ang pagkaon na magipangita ay wala kayo. So, mangita liglain. May crepes, sorry. May crepes. Let's go, let's try it. So, muna tuyo na mga rin. Imbis magandang mag-immerse me. Kita may pagkaon. So, testingan ta ni kangaroo wrap. Yeah. Okay, let's try this kangaroo wrap. So, muna siya ang kangaroo wrap. Tami? Ingko lang may ibang kangkuan, kangaroo wrap. So, pumangan himig mga lugar nga nani pagkaon yun ay nauna. Way pagkaon, wa ni ayong lugar. Diba, Lor? Sige, ngaon sa bibalik ka. Hanggang pa ko itong juice, mabalik lang kung sa juice. Likod na balik ka ito. So, palakaw na mi, kay man na may kaon. Sige, kita-kits, balik sa sad mi next time. So, nakakaon yung kangaroo for the first time after pila ka years diri. First time na kangaroo eh. Yeah, we ate like kangaroo pizza. No way! In English, I've just tasted the
kangaroo wrap, and it's Langsi. I don't know what's the English of Langsi, but yeah, it still tastes good. Let's drink boost. Park like a boss. Yeah. It's the best car ever. Park like a boss. Parking like a boss.